Okay guys, mapagpalang hapon po sa inyong lahat ha. Ikakabit natin to. Yan, kasi meron tayong isang buyer na kagrupo natin from MOC din. So nag-avail siya sa akin ng ganito. Ngayon, humingi siya ng video para sa para sa tutorial. Madali lang naman po siya. Yeah. Okay. Ito kasi yung top makikita mo sa adapter yung top. Okay. Ayan. So kapag nalagay mo na to, yung adapter niya, yung pinaka screw nut niya sa loob. So dito na tayo. Ito na yung anin ko. Nag-iisa lang po ito. So dito natin ilalagay yan. Okay. Yan. Ngayon, top. Dahil top. Yan. Yan siya. Dapat meron siyang 6 na butas itong quick release, pero 12 ang butas ng adapter. Universal po ito sa adapter yung 12 ang butas. So ito, doon natin itatapat yung unang butas. Ayan. So ito po 6 po siya, pero ang nalalagay ko lang po is 5 lang. Yung isa hindi siya tumutugma. Kahit anong adapter hindi siya tumutugma. Okay, sinasabi ko na po ng diretsahan. Okay, baka po kasi sabihin ay hindi naman pala hindi naman pala sakto lahat. So pinapauna ko po kahit sa akin mismo sa unit ko, hindi po talaga siya. Okay, hindi siya. So meron isa na walang hindi talaga siya tutugma. So sa mga nagpupumilit, ituro nyo po sa akin kung paano nyo nagawa. Okay, pero ito po, itong sa akin ginagawa ko 6 lang po, ay 6 po yung niya, pero 5 lang po yung nailalagay ko kasi hindi talaga tumutugma yung pang-6. Okay, tsaka wag nyo po agad higpitan. Nyo muna po sila. Siguraduhin lang na pumasok. Okay, pumasok muna. Pumasok muna. Ayan, bago nyo higpitan lahat. Kasi pag hinigpitan nyo agad ng una, yung napasok nyo, hindi nyo makakabit yung iba. Okay, so ito na. Start na tayo mag-higpit. Okay? Okay, nahigpitan ko na siya. Ngayon ito may makikita kayong ganito. Kaya yung parang screw, siya yung itatapat nyo dito. Ito po, ito, hindi ito. Yung isa ay nasa labas, hindi ito nasa loob. Ito po nasa labas, okay? Kasi pag hindi po tumama doon, mawawala kayo ng busina. Okay? So ganyan lang siya. Ito, yung meron po kasing dito, meron yung isang wire na ilalagay mo siya doon sa isa lang. Okay? So yung mga nabibili po sa akin, dalawa yung dalawa yung terminal. Ilalagay niyo po siya doon sa nakapail. Yung po wag po doon sa diretso, kasi pag doon sa diretso niyo nilagay, diretso pong bubusina yung sakyan niyo. So wag po doon po sa pail. Every time na pipindutin niyo, doon lang po siya nagbubusina. Okay? Ito dinugtungan ko na lang. Patagal na sa akin tong steering wheel na to na binigay ng aking kaibigan. Okay, nilagay na po natin. Ngayon itatapat mo dapat ito doon. Okay, sa pag ito tinapat mo dito or something dito na hindi doon, wala kang busina. Parang ako kagabi. Ganun po yung nangyari sa akin kagabi. Okay, so ayan na po siya. Ayan, try natin. Ayun. Okay, ganun lang po yun. So sa kagrupo po natin na nag-request ng video, ito na po yun. Okay, thank you. Kapag may mga question po, PM lang po kayo sa akin. Basta't kaya ko sagutin, sasagot po ako. Okay, thank you.